Kaya nga. Saan ka kayo last na? Court number 5, Vic, Garrett, Dave, and Kendall. Court number 1, Sky Kian. Court 1, Court 2, Buboy, Elrich, Noel, and Danny. Kian, nasa si Kian, Kian and Sky. Tapos,
Hindi. Paano nga ba? Susunod nyo na kayo. Parang naririnig ko Taiwan. Ano ka? Dami lang tinanong, kung sa tanong, alam mo, tulog ako eh. Tinatanong sa akin ng ano? First time mo mag-travel. Pero yung mas maganda din ang documentary. Oh, dala ko eh. Hindi naman. Pero pinakita mo doon ako. Tinanong niya lang. Tapos ano, hindi maniningan lang ako. Kaya nga eh. Bilisan lang. Tinanong pa niya. Kasi mga sa... Isa ko sabi ko. Ay, yung isa po, fresh grad po. 2.5 million pa. Tapos yung isa po, isa po, area manager po ng PLDT, sabi ko. Yung isa po, siya po may-ari ng South Star Club.
Okay ka lang, Elias? Sorry.